Wala na po, sir. Naubos na po. Ha? Wala na? Opo, sir. Ay, Diyos ko day, wala na nga po. Kawawang kuboy na naman po ng ProBinoy TV. Ma'am, pabili nga po ako ng isang napakasarap na kaliskus mo po. Wala na po, sir. Naubos na po. Ha? Wala na? Opo, sir. Ay, Diyos ko day, wala na nga po. Anong oras pa lang? 8 o'clock pa lang po yata ng umaga. Ma'am, ano po nangyari? Bakit naubos ng maaga-aga? Marami na po kasi pupunta dito, sir. Iba't ibang lugar na po. Tayo, San Nicolas. Humingan na po, sir. Napanood daw po nila sa vlog. Napanood po nila sa vlog? Opo, sir. Kaya wala na akong inabutan? Opo, sir. Ma'am, siguro kailangan mo na sigurong magdagdag ng kaliskas mo. Ano Opo, po? sir. Kasi katulad ko, galing pa ako ng Barangay Legazpi. Opo, sir. Tayo, para lang matikman yung kaliskas mo. Pero wala na po akong inabutan. Wala na po. Punong-punong po ito kanina, sir. Kaninang umaga, alas 8 pa lang po, ubos na po, sir. So, alas 8 pa lang, ubos na po. Pasensya na po, sir. Okay lang, okay lang. At least may positive result po. Opo, siguro, Ma'am Ikay, kailangan siguro pati kaldero, magdagdag ka na rin opo, po. sir. Ano? Opo, para sir. po, hindi po ako nauubusan. Opo, sir. Okay, so manawagan ka lang po sa mga hindi pa po nakakatikim ng kaliskas ni Ate Ikay. Punta lang po kayo dito sa Bitin Bridge, Manilian, San Nicolas, Pangasinan. Tikman niyo po ang aking kaliskas. Okay, yun, Ma'am Ikay, maraming salamat po na magkaganon pa man ako'y naubusan. Ang mahalaga po ay lumakas po yung Opo, business sir. mo. Thank you po, sir. So, Tapos may gulay din po kami, sir. ay, may gulay din po kayo. Opo, sir. Iba't ibang gulay po, sir. Baka gusto So ayan, mga sariwang gulay, mga idol, may mga gulay na rin po rito si Ma'am Ikay. So hindi lang po kaliskusan sa kabukiran, kundi gulayan na rin po sa kabukiran. Pasensya na po Opo, kayo, sir. bukid po kasi ito, kaya marami pong gulay. Opo, sir. Ano po? Yan, yung anak kong panganay, galing pa po ng Tagigyan. Umuwi lang siya dito sa Tayog para lang matikman ang iyong masarap na kaliskus. Pero mabuti na lang at meron pang isang natitira. At least kahit paano ay matitikman pa rin niya. Naubusan din si Sir. Sir, tingnan mo, baka may ano po, baka may itip pa. Wala na, ano? Wala na talaga. Ubus na. Sir, balik na lang po tayo bukas. Okay, salamat. Okay, at least may kasama akong naubusan. Tayo po ay nagbalik na naman dito sa kaliskusan sa kabukiran ni Ate Ikay para po kumain ng masarap at mainit na kaliskus. Kaya lang po, masamang balita, wala na po tayong inabutan. Ayan, alas 8 pa lang po ng umaga ay wala na po tayong inabutan dahil ayon kay Ate Ikay ay bigla na daw pong dinagsa ang kanyang kaliskusan dito sa kabukiran. Pakilala ko po yung anak ni Ate Ikay na napakaganda. So ayan, maraming salamat sa inyo mga idol, mga kakuboy sa pagsuporta po sa mga ganitong klase po ng negosyo, dahil hindi po sila nagninegosyo para magpayaman, kundi nagninegosyo sila para mabuhay lang. Thanks for watching. Bye-bye!